O, paring Moy. Hoy ka pa. Ngayon lang kita. Ikaw mag-video na eh. Maya mo. Ha? Kaya tao mag-video. May asawa ng per. Para per. Video kami. Dati yung bagya paring. Ngayon lang yan. Wala mga subscribers. Boss, hindi mo mag-video. Kami sa dagdag. Kaya, kay Mare. Kaya bakit nga resto. Yan. Basta na. Pakakain yung pangalan. Paglalamarin po natin si Mare. Ito po yung ating before massage therapy. Ito yung kanyang routine walking exercise. Bukan dito kami sa labas. Agad. Di ba? Hop. Ay, walang sinyal sa pare. Sinyal sa pare. Sinyal sa pare. Okay. Mamali, mamali. Bukan sila kayo. Sige pa. Dapat ba? Sige. Meron kang sinyalas. Ay, boy! Oh, Sige, sige ba? Palindaro ka. Ano? ano naman yun eh? Lapis boy, kanton. Hoy, bro. Sasama ka. Meron naman siya mo. Ako na, sige. Man, Siya mo. Boy, sige, siya mo. Ano? Kaya sige ka na. oh, Kaya yeah. kaya nakatutok. Oh, oh. Kaya kami. Ano yan? Kaya mo. Balik ka pare. Ano naman? Sige, balik na yun. Sige, dumarin mo. Okay. Uy, sama-sama yung video ko. Kailangan ko. Eh, Balik ka muna. Kaling, kaling. Ito mo. Yan. Tumalak. It must not clean everything. It's almost clean. Fokus ka, Mare. Diretso ka pa. Fokus ka. Balak na eh. Wala ka dali. Juanita. Yan. Yan. Sige ng bagya. Ito ang malat pa. Yan. Sama mo dito ka. Sama mo siya po. Dito ka. Taklaw eh. May side ka. Yan. Hindi mo kaya. Hi. Hi. Laut ka ba pare? Halika, malat ka. Yan. Hoy, kita ka malaut. Kita ka malaut. Rin. Hi, love you. Goodbye. Oh, yeah. Wala ito natin mo, Mare. Lagi pa? Malayo na ito na, Mare. Give a picture, Freddy. Thank you.